Sisid, sisid. Dito po. Oo. May butas po dito. May butas? Dito po. Baka! Yan ako din. Sasal ko din kuya. Oo. Yan ako din. Sandali, sandali. Tignan natin kung lalabas siya. May butas nga. Dito. May butas nga. Ang linaw ng tubig, oh. Madung. Yan, subli. Subli. Nga, sisid nga kayong tatlo. Sana all. Sakit yung mata ko. Tagal sumisid, ah. Yung ano sana, nakalinya kayo ganito tapos di sisid kayo pa ganun, sabay-sabay kayong tatlo. Oo. Ano pangalan mo pala? Ikaw? Ha? Isikel. Ikaw? Janmar. Siya? Josh? Dito, medyo lapit kayo nandito, lapit kayo ng konti dito. Para di magaano malayo. Ah, ganyan, oh. Eh, bato. Linaw, grabe. Lapit ka dito. Lapit ka dito. Shout out po kay Liga Bare at Lapit ka dito, hindi maririnig yan, malayo ka. Kasi malayo to eh. shout out po kay la mama. Ikaw sabay ka. Ikaw, ading. Naiyapas yan. Ayun, shoutout kay mama niya. Anong pangalan nan? Isikel. Shoutout daw kay mama niya. Pakulong sa iba. Okay ka, boy? Yun. Ah, sige. Video isikel. Ah! Di ba? Di ba? Hindi kayo. Linaw ah. Linaw. Linaw. Kita silang lumalang. Ito kuya. Saan? May daan dyan? Ay wala. Sandali. Nalilipat ko ng camera ko sa cellphone. Pataas. Ah, malabo. Nandun nga sa ako yun. Hoy! Sumiyaw ka ng Tarzan.
May paugot po. May daan dyan? Abay, baba. Walang daan dyan sa ano, mula doon sa taas? Abay, baba. Ito, Boy, manood ka na. Wala?